Hi, good morning COOKERY students. Ito po yung fourth day of our lesson sa COOKERY. Tapos na po tayo doon sa mga ibang lesson. So, ito naman yung pangalawang linggo natin. Take note po, gusto ko lang pong malaman ninyo na from Monday to Wednesday, yun po yung ating mga discussion para sa activities day ninyo. Tulad naman ng Thursday at saka yung Friday. Take note ha, Thursday at saka Friday, yun po yung activities ninyo. So, ulitin ko po, Monday to Wednesday, yun po yung discussion day natin na kung ano yung gagawin nyo sa Thursday and Friday. Lahat ng dinidiscuss natin sa Monday to Wednesday, ayun po yung gagawin yung activities for Thursday and Friday. Thursday and Friday. Yun po yung activities day ninyo. Guys, dito po tayo sa methods of cooking. Itong methods of cooking, marami pong techniques dito. O kaya itong method, techniques or method, i-explain ko po sa inyo at kailangan niyo talaga itong pag-aralan kasi po pagdating sa inyong mga activities, ang method of cooking po ay magagamit ninyo during sa activities niyo, especially this coming Thursday and Friday by the second week, kasi yan magsisimula na po kayo magluluto ng mga output. Ngayon, sisimula po tayo dito sa baking. Baking, this involves applying or a dry heat to your food in an enclosed environment. The dry heat involved in the baking process makes the outside of the food go brown and keeps the moisture locked in. Baking is regularly used for cooking pastries, bread, and desserts. Para mas madali niyong intindihin, ang baking ay involved po dito ang paggamit ng oven, at kadalasan po yung niluluto natin sa baking is yung mga dairy product. Ano ba yung mga dairy product? Yung ginagamitan natin ng mga flour, butter, milk, queso, mga ganon. Kasi maraming klaseng mga pastries na ang dairy product ay involved. So, pagpalagay na lang natin, example, yung mga cakes, cheesecake, yan ang tawag po nun ay baking. Mga chocolate cake, baking po ang tawag nun. Mga bread, baking po ang tawag nun. Saka yung mga desserts, lahat ng desserts. At sa desserts na niluluto ha, may mga desserts din kasing iba na hindi niluluto. So, iba namang klase ng method yun. But, dito lang muna tayo sa baking. Yung baking yun po yung mga dairy product. Ang niluluto po natin ito ay cakes, pastries, and bread. Frying. Frying, this means cooking your food in a fat. There are several variations of frying. So, meron tayong mga variations of frying na kasama lang sa frying. So, ito po yung deep frying, stir frying, pan frying, and sauteing. Unahin muna natin yung deep frying, where the food is completely immersed in the oil or in the hot oil. Ang deep frying yun po yung pagpiprito na kailangan itong large amount of cooking oil. Yung fat na sinasabi is yung cooking oil po yan. Po yung, kaya yung mga butter, po yung mga fat. Sinabing fat, that is a general term. Lahat ng mamantika, tawag nito ay fat. But para maintindihan nyo ng mabuti, cooking oil
po yan. So magdi-deep fry tayo, meaning deep frying. Yan po yung malaking amount of oil na ginagamit doon sa deep fryer para makaluto. At kailangan talagang nakalubog yung mga niluluto natin. For example, tulad ng pagluluto ng french fries. Hindi ka naman pwedeng gumamit ng pagluluto sa french fries kung ang mantika mo ay isang baso lang o kaya kalahating baso. Kasi ang tawag nun magiging pan fry na siguro ang resulta doon. Pero dito muna tayo sa deep frying, focus. Kailangan ng maraming mantika ang deep frying. Kung example, magluluto kayo ng cordon bleu, may ibang klase naman ng pagluto ng cordon bleu, may oven, pero dito muna tayo sa deep frying para makapokus kayo. Pagluto sa cordon bleu, kailangan siyang nakalubog sa mantika para mabalanse yung pagkaluto. At sa doon mo rin malalaman na luto na yung isang cordon bleu kapag lumulutang na sa mantika. Okay, stir frying. Stir frying, where you fry the food very quickly na high heat in a oil pan. Okay. Stir frying, yun po yung Chinese term na ginagamit o Chinese cuisine. Yan po yung mga technique ng Chinese cuisine sa pagluluto na lahat ng mga pagkain ay naka-blanch na and then in-stir na lang nila. Meaning po ng stir frying, yan po yung mainit ang isang pan, then na lahat nandoon ang lahat ng ingredient, and then in that way madali lang lutuin. So yung klase ng stir frying is yung para siyang tinutos-tos lang po yung mga gulay na niluluto natin o yung mga karne. Yun po yung deep frying. Kadalasan gumagamit niya po ay mga Chinese cuisine. Pan frying. Ayan, pan frying po. Okay. Where food is cooked in frying pan with oil. Yes. May lahat ng variation of frying. May mga oil, pero may mga malaking amount at saka may mga medium amount and mayroon ding napaka-small amount. So itong pan frying, ito lang po yung napaka-kunting amount ng oil na doon natin niluluto yung pagkain at saka baliktad lang hanggang maluto siya. So para kang nagpiprito ng papalagay natin dito sa atin, itong nagluluto tayo ng isda, yung kadalasan ginagawa natin, halimbawa, example natin, luto tayo ng isda, yung barilis, tapos piniprito natin sa kunting amount ng mantika, yun po ay pan frying. Kunting amount lang ng mantika tapos binabaliktad-baliktad natin. Yan po yung pan frying. Sauteing where the food is browned on one side and then the other side with a small quantity of fat or oil. Okay. Sauteing yung gisa. In other term, is gisa. Ginigisa natin yung ating pagkain. Bigyan ko po kayo na example para maintindihan nyo ng mabuti. Tulad ng mga sari-saring gulay, yung mga gisado, sari-sari. Kung nakita niyo po, ginigisa lang po siya, ginigisa hanggang lumalabas yung kanyang katas. And then, pag naluto na, ayan, pwede na siyang i-serve. Then, mayroon pa isang paraan na tinatawag natin sauteing, yung halimbawa, mayroon kang large amount of tawag ito, itong large amount of ingredients na lulutuin. So, igigisa mo muna lahat ng mga ricados, tulad ng garlic, onion, igigisa mo muna siya. That is a part of sauteing. Kasi igigisa mo na bago mo lutuin yung ibang ingredients or mga meat. Mga karne na lulutuin mo. Yun po yun. Yun po yung sauteing. So, sauteing kadalasan natin ginagawa, especially pag mga stew, yung mga niluluto natin, sinusaute muna natin yung mga ricado and then
o kaya yung mga adobo bago tayo magluto, sutin muna natin ang mga ricado or ingredients, and then saka yung karne hanggang magamit natin ang method na simmering process or low heat process. Frying is one of the most quickest way to cook food with temperature typically reach between 175 to 225 degrees Celsius. Celsius po ang pinag-usapan dito. Pero pag sa Fahrenheit na po, maabot na po ng 500. At mapupunta din tayo doon. Roasting. Ito. Roasting is basically a high heat from a baking where your food gets drier and browner on the sides by the initial exposure to a temperature of over 500 Fahrenheit. This prevents most of the moisture being cooked out of the food. The temperature is then lower to between 425 and 450 degrees Fahrenheit to cook through the meat or vegetables. Papansin nyo po, roasting, ang sinasabi dito is meat or vegetables. So meaning, ang roasting, involved po dito ang paggagamit ng oven. At usually, ang mga ginagamit po natin dito or mga niluluto natin dito ay ang mga karne. So lahat po ng karne na niluluto, yun po yung tinatawag na oven, yun po yung tinatawag na roasting, lalo na kapag mga malalaking klaseng karne tulad ng mga Chicago round or mga whole chicken, whole turkey, whole ducks, or etc. na niluluto na gamit yung roasting method. At saka ang roasting method po ay belong to the dry heat method. Grilling. Grilling is a this is a fast and dry, very hot way of cooking where the food is placed under an intense radiant heat. Okay. You can use various sources of heat for grilling. Wood burning, coals, gas flame, or electric heating. Before grilling, food can be marinated or seasoned. A similar method to grilling is broiling, where the heat source originates from the top instead of the bottom. Na dito, grilling is fast way of cooking at saka pinakamainit. Yun po yung grilling. Alam naman natin sa atin is that is a very common term kung ano yung grilling. So, yun po yung ating mga karne ay niluluto na ang heat is from the bottom. Meaning, nasa ilalim, and then minsan, gumagamit lang tayo ng yung mga griller na pwedeng ang karne ay touch directly to the heat or the source like charcoals, yung mga uling or yung flame or mga electric heating. Mga electric griller dito natin nilagay na lang natin doon o nilapag na lang natin direct sa griller. And then ang karne naman on the other side of the meat na ka-touch directly sa heating element. Yun po yung grilling. So marami tayong pagpipilian kung anong pwedeng gamitin sa grilling. Pwede tayong maggamit ng mga uling o kaya yung mga electric o kaya yung mga flame lamang. So sa broiling naman mapag-usapan po natin yan sa next page nito. Pero dito pa lang sasabihin ko na po kung ano yung broiling. Yung broiling, yun po yung originally na ginagamit sa mga malaking kumpanya sa pang-toast ng pagkain. Tulad ng mga croutons, mga toast bread. Diyan po nila tinotoast. Pero kailangan bantayan kasi nasusunog.
ng mabilis kapag hindi nabantayan. Ano, ulitin ko sa page na ito, meron tayong baking, pan frying, deep frying, stir frying, pan frying, sauteing, roasting, and grilling. Itong lahat ng method na ito nandito, ito po ay dry heat method. Dry heat types of method. Ulitin ko, dry heat types of method. Kasi po, walang involved na liquid. Kapag no involved na liquid sa pagluluto, yan po ay dry heat types of method or dry heat method para mas madali nyo. Kasi meron tayong dalawang types of heat. Meron tayong dalawang types of cooking methods. Types ha. Itong sinasabi ko, itong baking, frying, etc. To grilling sa feeds nito, ito yung sinasabi natin na methods of cooking. So maraming method of cooking. So kasama yung mga broiling. Hanggang sa next page mamaya masasabi ko rin yan. But dito sa page nito, ito lang muna ang sabihin ko sa inyo. Kasi mamaya pupunta tayo sa next page. Method of cooking ito. And then the types of method of cooking is yung heat and dry. Heat dry method o dry heat method. Para mas madali, dry heat method. And then moist heat method. Mamaya pag-usapan natin kung ano yung moist heat method kapag nandoon naman sa next page. So yun po yung ating first page sa method of cooking. Steaming. Hindi po streaming ito ha. Take note. Paki-take note ulit. Take note. Take note guys. Steaming po ito. Steaming. Ulitin ko. Steaming. Steaming. Hindi po yan streaming. Hindi po yan streaming. Namali lang po yung pag-type dyan. This means cooking your food in water vapor over boiling water. For this, it's handy to have a steamer which consists of a vessel with perforated bottom placed on top of another container water. The steamer rises as the water boils, cooking food in the perforated vessel above. Meaning po, kung maalala nyo po yung mga, ito, bibigyan ko yun ng example, yung pagluluto ng siumay, yun po yung part of steaming. Pagluluto ng siumay o kaya mga siupaw, yun po yung part of steaming. So, nakikita nyo po, mayroon po siyang isang bagay na pinapatong at saka nilalagyan ng mga siumay na may butas-butas. Yun po yung tinatawag nating consists of vessel with para siyang yung bagay na dapat sangkalan natin ng mga dapat i-steam natin. Para mas madaling maintindihan, siya po yung tagapagsangga. Para yung evaporation lang po kasi ang nagluluto ng pagkain. Yan po yung part of steaming. Poaching. This involves a small amount of hot liquid, ideally at a temperature between 160 degrees and 180 degrees Fahrenheit. So, balik muna naman tayo sa steaming. Ang steaming po is part of moist heat method. Yun po yung steaming. Kasi po, may water involved po siya. Ang moist heat method, yun po yung mga basa na klase ng cooking method. Tulad ng steam. Now, balik tayo dito sa poaching.
The cooking liquid is normally water, but you can also use broth, stock, milk, or juice. Common foods cooked by poaching include fish, eggs, and fruits. Ang madalas po natin ginagamitan ng poaching method, ayun po yung pagluluto ng itlog o isda. Ito po yung mga well-known na paglulutuan ng poaching method. Ang techniques po ng pagpo-poach, yun po yung papakaluin muna natin ang tubig, tapos ibaba natin ang kanyang temperature. Pag siya ay kumulo na, gawin nating simmer process, tsaka na natin ilagay yung itlog o kaya yung isda para hindi siya mabasag. Simmering. Simmering is a part of moist heat method. This involves cooking liquid in top of a stove, in a pot or a pan. Should be carried out on a low heat, and you will see bubbles appearing in the surface of the liquid as your dish cooks. So yung simmering process po, yun po yung low heat process. Mahina lang talaga ang apoy, and then medyo maingay yung eroplano lumaan. Saan na ba ako? Simmering. So kung mapapansin niyo po yung simmering, ano po yun? Yun yung a small bubble na makikita nyo sa tubig. Hindi siya katulad sa boiling na talagang napakalakas. That is a simmer process, low heat process. Okay. Broiling. Broiling is similar to grilling. So, na sinabi ko kanina, halos lang magkaparehas. Kaso yung grilling, ang init po ng grilling is from bottom. But ito po yung broiling, the heat source comes directly from the top. Yun po yung differential na lang dalawa. Pero, pwede ka rin dong magluto sa taas. Pwede ka rin magluto doon sa broiler. Gamit ang broiler. Pero kailangan mo lang bantayan kasi po, iba ang init ng broiler kaysa pag-iihaw. Ang mga example ng pagluto ng broiler, yun po yung mga bacon, English bacon, o kaya yung mga American bacon. Pero kailangan mo po siyang bantayan kasi po may mga fats. At kapag yun po ay nasubrahan sa init at hindi mo nabantayan, yun po ay nagkukos ng usok na galing sa meat, sa fat na meat. Yung mga garlic croutons, dyan po niluluto yan. Kung mayroon po kayo mga toaster oven sa bahay, yun po ay considered as a broiler. Now, dito naman tayo sa blanching. Uulitin ko ulit yung broiler. Yung broiler po, o broiling, broiler is a machine, and then broiling is a part of cooking method. Ang broiling po ay nabibilong po siya, is a part of dry heat method. Blanching. Here the foods is part cooked and then immediately submerged in ice cold water to stop the cooking process, and sorts of vegetables can be blanched including green beans, asparagus, and potatoes, etc. So yun po yung blanching. Ang blanching po from boiling, pag nag-boiling na po yung isang stock mo, nagbo-boiling na po siya,
yung tubig, ilagay mo po yung mga gulay. Within 2 to 3 minutes, kailangan mo na siyang tanggalin at ilipat mo doon sa ice cold water para po ma-stop yung processing ng pagkaluto. Ma-stop yung continuous cooking. Kasi po yung mga pagkain natin, kapag nagbablanching tayo, din hindi natin siya ilagay sa ice cold water, posible pong ma-overcook yung mga vegetables, kaya kailangan natin siyang idaan sa ice cold water. Yun po yung proseso ng blanching. Ang blanching po ay part of moist heat. Kasi gumagamit po siya ng tubig. Yan po yung blanching. Ngayon, dito naman tayo sa breezing. Ang breezing is a part of moist heat method. Here the food is part. Mali. Breezing. First the food is sauteed or stirred and then simmered in a liquid for a long period of time until tender. Pot roast, stews, and casserole can be cooked in this way if it contain larger food items such as poultry legs. Ito po ha, yung braising medyo mahirap po siyang gawin. Hindi po siya katulad sa ibang klaseng pagluluto na gisa, saute, simmer, o kaya steaming, o broiling. Ang braising po ay kailangan natin ng oras sa pagluluto. Kasi medyo mahirap siyang gawin nga, tulad na sinabi ko. Dahil po, ang una gawin natin, isote natin yung pagkain. Dalawa kasi klase na lutuin mo. For example, bibigyan ko ng una, yung naka-cubes na mga karni ng baka na gusto mong i-braise ang pagluto. Sisusote mo muna yan, and then ilagay mo siya sa casserole at ipasok mo sa oven at hayaan mo lang siyang maluto doon. Yun po yung proseso ng braising. Kailangan siyang gumagamit tayo ng oven para po doon natin siya lutuin. Nakasama ang casserole o yung mga pan na may mga takip. Kung sa mga cubes, ganun din ang gagamit. Kung kapag sa mga whole meat naman, tulad ng sample natin, mga plank steak, o yung mga whole chicken, o yung mga turkey, or mga pabo, or mga Chicago rounds, ano ba yung mga malalaking part ng karne, yun po, isi-serve nila, o isi-serve natin muna, timplahan, i-serve, pagkatapos pag mamarka na po siya, ilagay na siya sa isang casserole, o sa isang food pan, at lagyan ng takip, at ipasok sa oven, at hayaan natin lang siyang maluto, sa sariling init na galing sa pan, galing sa oven na pumapasok sa pan. Yun po yung proseso ng braising. Now, stewing, again, the food is sauteed or served first and then cooked in liquid, but normally uses smaller ingredients such as chopped meats or vegetables. Ang stewing po guys, yun po yung maliliit lamang na portion ng pagkain o ingredients na niluluto. At the same time, sinasaute at siniserve lang din siya. Ngunit, hindi siya gumagamit ng oven. Yun po yung diferensya ng stewing at saka braising. Ang braising, gumagamit tayo ng oven. In a long period of time din siya maluluto. Kasi po, pero mas masarap siyang, mas masarap ang resulta kaysa stewing. Stewing kasi, kapag hinayaan mo siya, minsan nasusunog ang karne. Kasi natutuyuan po. Kasi doon mo lang kasi siya lutuin sa isang cooking pot. But yung braising, kahit hayaan mo lang doon, hindi siya basta-basta nasusunog. Kasi mismo, sarili niyang katas ay hindi natutuyo. Dahil nasa isang food pan po siya na may takip. At yung init lang po ng oven ang nagbibigay sa kanya ng init para maluto. So, walang tendensing masunog yung pagkain. But sa stewing,
may tendency masunog ang ating pagkain dahil ang gamit lang natin ay pot o kaldero lamang. Yun po yung diferensya ng stowing at saka yung braising. At ang stowing naman po is a part of moist heat method. Ngayon is pag-usapan na po natin yung mga cooking yung mga method of cookings, mga technique of cookings. Dito naman tayo sa cooking terminologies. Cooking terminologies. Yung sinasabi natin yung mga al dente. Ang al dente po, yun po yung the cooked food until just firm. And usually referred to pasta but can include vegetables. Yes, yung vegetables muna tayo. Tulad ng sinabi ko kanina, yung al dente in English to the tooth. Pag sa Italian is yung al dente. Pag nagluto ka ng vegetable, pag kinakain mo yung crunchy, yun po yung al dente. Pagdating naman sa pasta, kailangan lumalagutok pa yung pasta sa pagkain. Yan ang gusto ng mga Italiano sa pagkain ng pasta, kahit sa rice. Lumalagutok-lagutok. Bake to cook food oven using dry heat. Bake o baking. That is terminology is bake. So, ang ginagamit natin is belong to the dry heat. Ang ginagamit natin dyan ay mga dairy product. Bast. The moisten. Ito pong bast ay ito po yung moist heat method. The moisten food while cooking by spooning, brushing, or squirting a liquid such as meat dripping stock to add flavor and prevent it from drying out. Kung ikaw po, halimbawa, nagluluto ka, yung sauce niya kumbaga, ibalik mo lang siya, ipapahid mo ulit. Kaya ilalagay mo siya ulit sa kanyang katawan para siya po ay hindi matuyo. Madali din pong gawin yan. O kaya yung liquid na ginagamit mo sa halimbawa, magluluto ka ngayon ng tawag nito, yung buong turkey sa isang cooking pan, and then patuyo na po siya, kailangan mo siyang ilagay doon yung kanyang sauce pabalik-balik hanggang mabalot ang katawan para hindi siya mag-dry. Beat. To stir rapidly in a circular motion to make a smooth mixture using a whisk, spoon, or mixer. So, mga beat, mapapansin nyo yung itlog, binibitin po yan gamit ang tinidor o kaya whisking. Anong tawag dito? Yung wire whisk. Ito yung ginagamitan ng wire whisk. Minsan yung itlog o kaya yung Hollandaise o kaya mga mayonnaise. Yun po yung bitin. Braise. Kapag-usapan natin yung kanina. Ito po yung process of a long period of time na gumagamit tayo ng oven at saka casserole. Broil. Yan, yung broiling. Expose food from tough. Ang init niya. Yun po yung broiling. Yung init niya galing sa taas. At sasabi na po natin yan kanina. Brown. Yung mga highlighted color ng mga brown. Na tulad ng pag-oven natin, yung may niro-roasting tayo, or kaya binibake natin yung mga pie. So, kailangan makuha natin yung mga pandesal sa atin. Kailangan natin makuha yung tamang color. Caramelize. Ang pag-caramelize po, tulad ng mga onion o kaya sugar, ang kadalasan po nating ang magiging resulta po na is magiging syrup.
pag nakaramelize po yung sugar, magiging syrup na po siya. Pero ang gamit po natin doon, acid, minsan suka o lemon juice, para po magiging runny ang ating sugar. Chop. Yung chop is a term of cutting. So, to cut, divisible into large squares. Sample lang yan, usually specified by the recipe. So, yun po yung chop. Ang term natin ay chop, but that is also types of cut. Cream. To beat ingredients, usually sugar and fat, until smooth and fluffy. Cube, like chopping. So, cube, that is a term, but pag nandun na po tayo sa types of cuts, magiging dice na po yan. Dash. Yung dash, para din siyang pitik-pitik lang. Napakaliit na quantity sa pagtimpla. Dice. Yan po yung dice. Dice. To cut into small pieces, usually 1/4 by 1/4. Medyo may mali dito. Kasi na 1/8 man yan. Hindi yan tama. Mali yung 1/8. Usually 1/4 by 1/4. Pwede rin yung 1/8 by 1/8. Pero brunwa na po yan. Dice din yung po ang brunwa, pero napaka-maliit na dice. But para hindi kayo maguluhan, dice, ang term po noon is cube. Yan, ang term na po ng cube is dice. Okay. Tulop. A spoonful of semi-solid food like whipped cream or mashed potato placed in top of another food. Kung mapapansin nyo po, ayan po yung mga mashed or mga cream. Nilalagay natin, tinatoppings natin sa taas ng pagkain para siya mga whipped cream o kaya yung mga mirang. Yung mirang na hindi naluluto. Hindi naluluto, ha? Dredge. Dredge. To light coat and cook food with a dry mixture. Usually with flour, cornmeal, or breadcrumbs to be pan fry or saute. Yun, yung dredge po, yun po yung binabalot natin sa breadcrumbs ang ating mga pagkain o kaya sa flour. Para siyang fried chicken, tulad ng fried chicken. So, sa saute, babayot muna natin sa bago prituhin. Ito yung dredging. Dress. To coat foods with a sauce, cheese, salad. Dressing po nun, ang ibang term. Yes, dressing. Yun po yung term nun. Drizzle. To pour liquid back and forth over a dish in a fine stream. Usually, butter, oil, syrup, or melted chocolate. Drizzle. Yun po yung patak-patak lang. Syrup. Yung patak-patak lamang. Ito naman tayo sa dust. To coat lightly with a powder ingredients such as confectioner, sugar, or cocoa. Po yun, yung tulad ng mga cakes na nilalagyan natin ng dry powdered sugar or confectioner sugar, tulad ng mga donuts, may mga lang. Fillet. To cut the bones from piece of meat, poultry, or fish. Yung deboning. Yun yung pagtanggal ng mga buto sa mga isda, tulad ng bangos, kaya mga poultry, yung mga manok, pato. Flambe. To drizzle a flammable spirit over a food while it's cooking, to ignite just before serving. Makikita mo po yung mga flambe, yun po yung paapoy-apoy style ba, sa pagsiserve, yung mga, kung mapapansin nyo po, yung mga sizzler, lalagyan po nila ng wine para po mag-aapoy.
So, kumbaga yung mga flaming style of cooking. Yan po yung flambe. Fold. To combine light ingredients such as whipped cream or beaten eggs whites with a heavier mixture using a over and under motion. So, yung fold, yun po yung sinasabing, kung mapapansin nyo yung galing sa taas, tapos baba naman, yun po yung mabisang paraan sa pag mix ng mousse o yung chocolate mousse. Ang gamit po ay spatula. Glaze. To coat foods with mixtures such as chilies or sauces. Mga sample, yung mga fried chicken, gusto mong i-glaze sa sauce o teriyaki sauce, kumbaga liguin mo lang siya sa sauce, glaze mo lang siya sa sauce, hindi po yung pakuluan, kundi i-glaze lamang. Glaze, liguin lang o basain. Grater. Grate o kaya grate creates tiny pieces of food best for things like cheese to melt quickly or vegetables used in sauce. May mga aso nag-away ha. Grease. To coat the interior of a pan or dish with shortening oil or butter to prevent food from sticking during cooking. Yung grease po, yun po yung spray na spray pan. Yung ginagamit natin sa isa siya, para siyang tawag nito, itong pan spray pala, sorry. Yan, tamang term noon is pan spray. Yun po yung ilalagay natin sa isang pan para hindi magdidikit yung lulutuin natin. Iinitin natin ang pan, tapos ilagay natin yung grease o yung pan spray. I-spray lang natin para maiwasan ang pagdikit. Yun po yung grease style. In the future, maybe malalaman niyo yan kung paano yan. Julienne, cutting vegetable until long. Then thin strips approximately 1/4 in thick and 1 inch long. At huwag po kayong maniwala sa nakasulat dito. Mali po to. Ang julienne po ay 1/8 by 1/8 by 2 inches. So may kamalian lang po dito. I-disregard niyo na po yung 1/4 and 1 inch. Hindi po yan tama. But julienne is a long thin stripes. Tama pa yan. But ang size niya is mali. Need. Dito naman tayo sa need. Need. The process of mixing dough with the hands or a mixer. Need yung po yung press down mo yung pagmasa ng dough. Pagmamasa po ng dough. And then quarter turn. Marinate. Soak in a sauce or flavor liquid for a long period of time, usually meat, poultry, or fish. Marinate or yung pagmarination, yun po yung isusok natin within 24 hours ang isang karne, kung ano maglasing karne din. Ilagay natin lahat ng ingredients, ilagay natin ang lahat ng ingredients within 24 hours. Yun po yung tawag ay marinate. Mince po yung types of cuts po yan na posibleng pinakamaliit at saka wala po siyang specific na size. But di mo kasi masusukat yan. Pan fry, yung sinasabi natin kanina, nagamit po yung medium heat.
parboil. Parboil po yung boiling, partial po ng boiling method. Usually to prepare to food for cooking by another method. So yun po yung parboil, tulad ng rice. Ang pagluluto ng rice is yan po yung part ng parboil. Pag boil po, hayaan mo siya hanggang maluto. And poach, kanina sabi na po natin yung poach from boiling and then simmering. Yan po yung proseso, at saka yung mabilis ang magandang gamitin. Ang kadalasang ginagamitan ng pagpo-poach method ay yan po yung itlog o kaya isda. Ito naman tayo sa pins. Medyo mas siya sa dash. Kasi yung dash 1/8 lang po. Yung pins po ay 1/16. Medyo mas malaki-laki siya ng konti. O marami-rami siya ng konti. Puree, to mash or grind food until completely smooth. Yung puree po, tulad ng tomato, ilagay mo sa blender. Mangyari po ay puree na po iyon. Roast, like baking but concerning meat all for 3. Tulad ng sinasabi ko yun yung roasting, ang term po nito is roast. So, yun po yung ginagamitan natin ng mga karne. Saute, yun po, the cook small pieces of food over a medium heat with oil pan, or usually to brown food. Yung saute, yung sinusaute mo lang siya hanggang maluto. O saute ka muna ng mga rekado bago yung items o yung saute. Scald, to heat liquid almost to a boil and until bubbles begin forming just around the edge. Yun po yung very low heat na talagang mahina siya. Mas mahina pa siya sa simmer. Kasi ang simmer is kumukulo na eh. Ito po ay mahina. Mahirap po itong gawin. Medyo komplikado. Sir, to brown the surface of meat by quick cooking over high heat into order to seal meat's juices. Served. Yun po yung mamarkahan natin yung tulad ilagay natin sa grill. Mamarkahan natin at saka ilagay natin sa oven. Yun po yung si-serve lang muna natin para may marka siya. So kadalasan pong nasi-serve yung mga isda, mas madali siyang i-serve. Saka mas maganda din ang pagkagawa kapag mga isda. Shred o yung shredded, yun po yung ginagamit natin ng mga mandolin. Kung maalala po yung mga mandolin, may mga maliliit po nga ngipin-ngipin yan. Tapos idaan mo lang po yung karos doon. Ang resulta po nun is shredded. Simmer, yun po yung ginagamit, the types of cooking na or method of cooking nagre-reduce ng heat o low heat process. Skim, to remove fat or foam from the surface liquid. Yung skim, yung alala po yung magluluto ka ng mga buto-buto, tapos may mga lumulutang na galing sa dugo, kailangan mo siyang tanggalin. Yun po yung mga tawag na skim. Slice, to cut vertically down thickness, sometimes specified by the recipe. So slice, para din siya term ng cut. Median, yun po yung medyo mas malaki-laki na konti sa pins o sa dash. Steam, ito naman sinasabi ko rin yung steam, to cook food on a rack or steamer set over boiling or simmering water. So yun po yung steam na sinasabi ko kanina, yung
before. Yun po yung evaporation process. Yun po yung steaming. Yung nagkumukulo ang ilalim, tapos may nakalagay na isang material sa taas o vessel type, and then may butas-butas at saka ilagay yung mga pagkain tulad ng mga siumay. Ayan. Yun po yung steam. Steep. Yun po yung mga dry ingredients liquid just for boiling point exactly. Extract with the flavor just as with tea. Yun po yung steep. Sorry, hindi ko na mabasa na may isa. Basahin ko ulit. To soak a dry ingredients in a liquid just under the boiling point to extract the flavor just as with tea. Yung parang nagpapakulo ka lang. Tapos, ayun, nilagyan mo ng mga flavor. Yun lang po yung step. Stew. To cook covered over low heat in liquid for a substantial period of time. Yan po yung sinabi ko kanina, yung stew. Kailangan mo siyang low heat para hindi masunog. So, ang mga term po, ito yung pinag-usapan natin dito. Whip. To beat food whisk. To beat food with a whisk or mixer to incorporate air and increase volume. Mga whipped cream, tulad yan. O yung mga tawag nito, itong merang, pwede matatawag din natin yan. Whip kasi po maliit lang po na part yan, tapos kapag minimix mo na po yan, tumutubo po yan through air at mag-i-increase po yung volume. Whisk. To beat ingredients with a fork or whisk. So, baga whisking ba? Whisking yung hinahalo-halo mo siya gamit po yung wire whisk natin. Okay, tulad ng gumagawa ka ng Hollandaise. Just the outer color peel of a citrus fruit. Yun po yung mga galing sa balat ng mga lemon, tinatanggal natin, hinahalo natin po sa mga dessert o kaya sa mga dressing, pwede po din yun pangdagdag. Orange dressing, so tanggalin mo po yung gilid ng orange, yung mga pinakamalipis na part, idadagdag mo po doon sa dressing mo. Ano po yung zest. Yun, dito naman po tayo sa temperature. Meron po tayong right temperature to hot food. Ang right temperature po ng hot food is 145 above. And the food is safe. Ang pagkain po ay nasa 145, especially yung gulay at saka isda. Pag chicken naman, ang temperature ng chicken natin is 167 degrees Fahrenheit. Pag sa ground meat naman, 167 to, hindi nalalagay dito yung 167 to 175. Kasi po, ground meat po yun. Ang ground meat po ay medyo mas madugo kasi yan. Kasi ground kasi, tsaka yung bacteria, mas mabilis mabuhay sa ground meat. And fish, seafoods, 145 is okay lang. Pork meat, 165 Fahrenheit. Safe din ang pagkain dyan sa pork. Right temperature for cold, 39 below lang talaga. Pag 39 below, ibig sabihin, yung mga appetizer natin na cold or mga salad na cold, ayun po ay safe na kainin kapag nasa 39 degrees below. Pag usapan naman natin ang danger zone po 40 to 144 degrees Fahrenheit. Food are not safe. Napakadelikado ang pagkain pag between sa mga danger zone na to na sinasabi ko, itong 40 to 144 degrees Fahrenheit. Ang pagkain dyan ay napakadelikado. Salamat po guys hanggang sa susunod nating mga topic. So ngayon po, ito po yung for this lesson natin sa cookery. So sana naintindihan niyo yung mga sinasabi ko. Kung medyo na medyo na
guluhan, so text lang po kayo sa akin o chat lang po sa group chat natin para maintindihan at mapaliwanagan ko kayo. Kasi hindi po lahat ng sinasabi ko dito po ay maklaro nyo ba, kasi po minsan nabubulol na po ako sa kakasalita. So, kung meron po kayong mga tanong, chat lang po kayo sa group chat natin para maliwanagan kayo. Okay? Thank you.